see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Sa yung dalawang cross. 9:20 na. Yan yung mayon. Ang ganda. Maaraw ngayon. Meron lang nakalibot na ulap sa kanya. Pero ang clear. Ang ganda. Yan yung dagat to. Okay. Magagdan tayo para exercise natin. Nag-ayos na pala ako guys kasi alis kami. Dry na natin yung buhok ko. Pinaligawan ko to kagabi. Yan na siya. Blow dry. And iba ko lang itong aking nabili sa Rigata nung isang araw. Ito. Hindi ito Rigata, sa SM store to. Ano ba? Kay Holly. Ito yung nabili ni Holly dun sa SM na dress. Nagustuhan niya to. And ito, bumili siya ng dictionary, Tagalog-English, English-Tagalog. 295 to. Ayan, so, ibababa yan doon. And ito sa Rigata. Ito ang cute nitong white na may pa-detail dyan na blue na stripe. Magkano to? 899. Oh, ang ganda. Yan. And may gusto sana ako na polo. Hindi ito, yung isa. Kaso walang size ko. Ito na lang kinuha ko. Na-try on ko kaya to. Na-try on ko yata yun. Maganda sana din yun. Nandito yung ano niya, yung parang logo ng Rigata. But walang, hindi kasya sa akin, kaso yung stain niya parang hindi na matatanggal. Nandito kasi yung stain pala nun. Kung nandito sana na, okay na kasi matatakpan ng buhok. But dito yun, medyo makapal. So hindi ko kinuha. Ito na lang. This one is 1,499 sa Rigata. Ang ganda yung mga, damit sa Rigata. Pumunta ko doon, or pumasok ko doon para kay Kuya kasi wala akong makitang shorts na tulad ng gustong-gusto ni Kuya. Bibilang ko sana siya. Wala eh. So ako na lang. And eto naman, para siyang yung alam nyo noon, yung sa arena, yung flower na pinaglalagyan, parang ganun siya na mas better ang tela niya. Ano ba yun explain? Basta maganda siya. Yan, linen siya. This one is 1,299. Rigata. And eto, ganda rin to. Nagustuhan to ni Mama para sa akin. Halos white, alam niyo naman, may tayo sa white. May pa-detail siya dyan na botones. Tatlo yan. Ayan. And this one is 1,399. Then the rest is shorts na pare-pareho lang, iba-iba lang ang kulay. So kinuha ko yung lahat ng kulay except yung peach kasi walang size ko. Ito yung small. Di ba small tayo sa Rigata. Yan, small siya. Mura lang to. 895. Ang ganda pa ng tela. Nagaano siya, parang mas maganda pa nga to sa Zara kasi yung Zara medyo manipis. Ito makapal. So para-pareho lang sila. Rigata Essentials. Oh, 800 lang. 895. Yeah, 895. Pareho ba ang presyo niya? Kasi pareho lang naman sila eh. Yeah, 895. So, white, black, brown. Yung peach lang ang hindi natin nakuha kasi yung medyo malaki sa akin. So, yan. So, ngayon, pagpipilian ko dito kung anong isusot ko today. Okay, update ko kayo.
But yun yung ating buhok. Naka-firm curl siya, kaya madali ko lang siyang i-blow dry. And may mga in-order ako sa TikTok na basta pag dumating yun, bumili ako nag-order din akong rollers. Kasi kailangan ko mag-rollers dito. Sa pa-curtain niya. May curtain tayo dyan. At yan. Okay, baba na tayo. Ang napili ko ay yung sabi ko sa inyo yung sa harina na parang gano'n ng tela at saka yung black na shorts. Ayan. Alis na kayo lang. Hindi ko isasama si Oli. Dito lang siya. Oh, you too! Learn this, Holly, with Ate Shai. Okay? I want you to learn. Ayan. Okay, see ya. Alis na kami. We're going somewhere. Nag-breakfast na sila. Okay, bye, ma. Bye, pa. Ha? Ito kami sa SM. Siksikan. Bumibili tayo ng mga panghanda. So maaga tayo sa SM. Kahit maaga tayo sa SM, madami pa rin nata. Naghanap ko ng white sugar. Wala silang white sugar. Ganito. Pang salad. May vanilla essence sila. Ang ube. Walang vanilla dito. Cornstarch. Cream of tartar. Baking soda. Baking powder. Saan yung baking powder? Baking powder. Malaking flour. Saan? Service, madam. Okay. Thank you. Thank you. Asan yung flour nyo, kuya? Flour. Sabi dito, may malaki. Ayan. Okay, thank you. Cornstarch. Cornstarch. Itong condensed milk nila ang laki. Hindi ko alam kung anong masarap dito. Ito ba si Ricoa? Ito yung Cocoa. Nestle cream. Ay, sorry. Okay. Thank you. Goodness. Pala siya, maligay yung nakuha kong ano. Buti na nandito si... Gusto mo masali? Nahiya siya. Baka pag pinanood kita, makita ko sarili. Akala ko ito na yung kukowa nila. Meron pa pala ito. Si Goya. So hindi ko alam kung... Ito yung meron lang dito sa may mga
chips na baking chocolate. So, eto, pang breakfast daw to. So, hindi to. Matamis to, no. May unsweetened yung gusto ko. So, eto na lang. Malit nga lang siya. So, kuha tayong dalawa. Pang deliver sila. Wala na raw na white sugar nga. Ano bang masarap yung butter cake? Butter. Ano bang masarap yung butter? Ito, for butter. Kasi sa baking namin, eto na yung itsura ng card. Siguro igarahin na natin muna to kasi hindi na. Yeah. Oo, wala pa. Ako puno na. Meron na kami nilagay mo na sa cashier yung isa, di ba? Okay. Butter Bandery cream. Kailangan ko ng sour cream. Sour cream. Nasaan ang sour cream? Ito ang cooking cream. Oh, cooking cream. Ayan. Cooking cream. Hinahanap ko yung parmesan cheese nila. Sabi ni Kuya, nasa ibabaw daw dito sa may somewhere here. So, yun na yung cart natin. Meron na dun sa sa cashier. Ate, ay! Saan po yung nyo, parmesan cheese? Sa may ice cream. Okay, thank you. Sa may ice cream daw. Yung parmesan cheese. Ayun. Nandun nga. Kasi gusto kong gumawa ng eto. Ayan yung parmesan cheese nila. Kraft ang kunin natin kasi kilala natin si Kraft. Dalawa na lang si Kraft. Wala nang Kraft. So, mabenta si Kraft. Kaya mas masarap dito. Kuya, saan yung bacon nyo? Saan po yung bacon? Okay, thank you. Dito? Okay. Bacon po tayong bacon. Iwan ko na nga ito dito. Nasaan yung bacon? Siomai to. Bacon, bacon, where are you? Pampanga. Hindi yan. Saan ba bacon nila? Bacon, bacon. Saan ba bacon nila? Ayan. Ito yung bacon. Baka wala ng bacon.
Mga ano to, yung longganisa, tocino. Wala pala dito. Si ate, tinuro ako ng isang ate. Dito daw. Andun daw yung isang bacon. Iiwan ko na to dito. Iiwan ko siya dito kasi kailangan natin kumuha pa ng isang card. Kuya, pwede ko ba itong iwan dito? Kasi kuha na lang ako ng isang card, okay? Thank you. Okay po, thank you. Ng apple nila. Hindi yan ang kukunin natin. Bacon. Mga bacon, oh. Ano ba masarap? Pure Foods ang alam kong masarap na brand. Ito ba? Masarap ba si CDO? CDO? Mag-astay. Kuya, ano pa yung masarap na bacon? Pure Foods? Pure Foods, nasaan? Wala na. Yun ang yung pinakamahal do ang masarap. Okay, wala na. Naubos na. CDO? Ang next daw sa Pure Food CDO. Okay, eto na. Ito na lang kasi wala nang Pure Foods. Ay. Walang Pure Foods. Ito siya. Ito, Pure Foods pa ba? Ay, hindi. Ayan lang. 5. Vanilla essence na lang ang kulang ko. Ay, hindi pa pala sugar. At nasan yung mga baking? Ayun. Thank you. Dito siguro may vanilla essence sila. Ayun. Honey to. Nawala eh. Tumingin ako dito. Wala akong nakita. Nasaan yung red? May strawberry naman to. Yung red. Ayan. Para sa... Basta, magagawa ng gamit. Wala talaga akong makitang vanilla. Berries. Okay. Ito tayong soft drinks. Sige. Magandang brand? Sige, yan na lang. Ay, wala po, ma'am. Cheesecloth. Meron kayo? May cheesecloth kita. Wala. Puro sandok ay ba doon? Cheese platter. Ito. Yun lang ang silicone nyo. Ito lang daw. Hindi, wala tayong choice. Ito ma'am, pwede pa sa mainit. Ito kasi pang straight lang po. Sige. Okay. Ito na lang para pwede. Ayaw niyo ma'am ng ganito. Yeah, para hindi na ako kumuha ng ano. Thank you. May sala naman siguro tayo na mesh, no? Meron. Meron? Oo. Okay, that's good. Para may handle. Thank you.
Pili ka na lang kung ano yung gagamitin. Ako ako nito. Muffin. Pang Dala- ano, ma'am? Pang, okay, yan. Brownies. Dalawa, Tsaka- ma'am, nito. Isa na lang. Isa lang. Tapos, wala tayong mga bowl na pang mix? Sige. Ito na lang. Mga muffin, ma'am. Kailangan. Sige. Kuha ka ng muffin. Tapos brownies, ma'am, na malaki. Sige. Ano ba maganda? Ito, mag-flat lang. Mabilisin. Sige. Ito na lang. Tapos, ito spring form na din. Okay. Mga last 20% kayo. Meron ako nito. Meron na, ma'am. Tapos Ganito, ma'am. meron ako nito. Ay, ito. Wala. Ito. Ito, ma'am. Ano yan? Hindi. Ito lang kasi sa cupcake. Ito. Sige. Yeah. Ito na lang. Oh, sorry. Ayun, timbangan. Kuha ako nitong ano pa. Ito. Yung stainless na or yung glass. May mga... Ilan Yan. naman? Sandali. Hello. Wait lang. Isipan ko pa. Wala na ba tayo na iwan up? Bowl siya, ano, yung bahagi. Mga ganito. Glasses. Meron na tayo eh. Ininit ko sa empanada. Masaya si ate. So, ano? Ma'am, hindi nyo kailangan? May mittens ba tayo doon? Parang mag-exercise tayo doon. Exercise time. Ano pa ba? Laruan para sa panlalaki, 1-year-old. Laruan panlalaki. Laruan panlalaki. Laruan panglalaki. 1-year-old. 1-year-old pa lang yun eh. Ito lang yung mga toys niya, ate. Ito yung pangregalo for 1-year-old. Baril-barilan man to. Ano man to? Hindi niya pa ito ma-appreciate eh. Dapat 1-year-old. Sige. Paul, asan ka, Paul? Okay. Mga pang 1-year-old. Okay. Hindi. Ito na lang. Mas maganda. Yan na lang. Yan na lang. Ayan na lang. Sige. Tapos, kay pili ako dito. Ha? Ayan. Ay, akit din to. Makaw ka, bebe. Yan, Ito ma'am. yung mga dolls. Ito maganda naman to. Pwede naman. Pero mas maganda to. Mas cute yan. Kasi may maleta. Yan na lang. Kaya ito na lang. Pila na tayo. Mahaba. Dapat pa nagpila na tayo. Minute lang naman, ni grocery. Mabilis lang to. So, ito yung mga nabili natin dito. Thank you. Thank you, ma'am. Happy holiday. Yeah, Merry Christmas. Ito ba to? Oo, sa atin lahat. Para malapit ka na dito. Pasok ulit ako dito sa Rigata. Hanap ako si Papa ng damit. Patingin, ate. Oo, pwede. Shirt ko. Yeah. Yeah, Christmas and New Year for father. Polo ko lang nga. Ni Papa.
All white yun eh. Thank you. Thank you. Salamat. Nandito. Represent ka pa. Okay, thank you. Ganda. Merry Christmas. Dito naman ako sa memo. Nanap ako si Papang Belt. Thank you. Thank you. Thank you. May pa-event dito ngayon, oh. Thank you. Okay. Thank you. Ah, para dyan. Okay, thank you. Palagay na lang po sa loob. Thank you. Salamat. So, ito yung cart natin. Cart natin is 4. Nakatali eh. Pwede, ma'am? Thank you. Patulong na lang po. Guys, dito na pala kayo sa car. And ayun na yung mga napamili. Punta kami ng Ayala Mall. Kasi meron pa akong mga hindi na ko yung pang baking. Wala silang asukal na puti sa SM. Brown. Tapos raw. Wash ba yun? So, tapos wala rin silang vanilla essence. So, tingin tayo doon. Ano yung original? Ano yun? Alin dito? Kuha ko nito, yung bucket, 2 bucket, tapos isa nito. Then, isang premium. Thank you. Akin na yung isa. Thank you. Ayan, dami yung white sugar sa SM, wala. Paabot lang madam niya. Kararating na. Naubos din. Okay. Akin na yan. Opo siya ng asukal. Oo, wala na sila. Oo. Tama. May 5 kami ma'am kung gusto. Oo. Tapos, Oo. Vanilla essence. nandiyan lang sa side. Saan? Sandali, may nakita ko dito. Tingin din ako. Meron pa. Dito pala atin Ay, nandito pala yung aking hinahanap. Ito, for my custard cake. Ito. Ba ito? 9. Ano ka pa nito, be? Isa pa nito. May 7x2 pa isa. 7/2. So, walang ayan. Tapos, mayroon ka medyo maliit nito. Hindi maliit, medyo mababa. Ito, ano kasi to eh. Ano ba to? Wala, hindi ko alam kung anong... So, medyo mababa lang kasi sobrang tangkad. So, 9/2 po. Oh, siguro. Wala na pong may yupi ng... Mayupi, Baka lang natin siya. yun yun. Yes na yun.
Pinamigay pala natin. Ah, okay. Tapos itong cupcakes, ano mo? Meron kayo yung pino na mesh na to. Yung parang yung pinong-pino kasi pangsala sa leche flan. Yun man lang po yun. Yun lang meron kayo. Okay. Cheesecloth meron kayo? Wala. Okay, sa cupcake na lang. Ano yung malaki yung 3 ounce po. Okay, yan ang pinakamalagay. Sige, yan na lang. Walang ibang design. Wag flower. Yung kahit plain lang or white lang. White na lang. Okay, white na lang. Okay, eto na lang. Ito yung pinakamalaki. Wala kayong cupcakes na tray? So, pangwasin lang po. Meron. At saka, kuha na rin ako nito. Ano po? Itong whisk. Yes. Thank you. And ano pa ba? Saan? Saan? Na po. Ay, grabe naman. Ang pang ng pang commercial. Sige, ito na lang. Ha? Ano pa ba? Ha? Oo. Yung plastic na blue. Ito? Cake flour to? As in? Naka-read pa? So, ganito ining label. Sige, dito pala ang madaming pang baking na mga gamit. Tsaka, lahat na pan, ng mga ingredients yun. Nandito lahat. Ano nga to ate? Ano to? Shop? Unitex. Sorry. Thank you po. Dito sa Unitex, ang daming pang baking. Nandito na lahat. Nauna kasi tayo sa SM and nakakuha ako ng sour cream. Ito, maganda ko. Tapos na sa Montex, dito naman kayo sa Buklan. Bilao ba sila? Dito tayo sa Buklan. Nagpa-take away ako ng pansi tsaka siopaw. Sikat daw to. Thank you po. Salamat. Okay. Ay, lang Siopaw. Nandito na yung order natin. Hingi tayo ng sauce sa siopaw. Thank you. Palagay na lang po. Merry Christmas po. Thank you po. Salamat. Okay guys, uwi na tayo. Sige, si Kuya. Yan yung Ayala Mall. Hindi tayo dyan nakapasok kasi meron tayong nakuhaan na mga pang baking supplies dun sa Unitex. Each time